Naunsa naman in town ka. Naunsa naman in town ka, oy. Kailan pa ka na mo? Oh. Naunsa man ka? Ng damit ito mabigyan baka kasi lumayas eh. Naunsa naman ka? Kumakain ko na yan. Ang mga bata. Ang bata eh. Sabi ko, Nara dikto. Ganun nagunsa man ka diri. kaya ko siya nakita kasi ako, naka-area ako dyan nagtatrabaho. Ako nung siya, tapos siya magsisiar siya. Sabi ko, taga saan ka? Nakita mo na pamilya ko, hindi ka masyado siya maintindihan. Bisaya po kasi. Oo nga, kaya hindi niya ako. Pero pag nagtatanong ko sa kanya, nakakasagot siya. Kaya ako nga nalaman pangalan. Pina-research ko yung pangalan mo sa anak ko. Yung anak kasi may work, teacher kasi yung anak ko. Eh, kasama ko dapat siya ngayon. Salamat. Salamat eh. Salamat. Umuwi ka na sa inyo ha. Kaya sabi ko sa'yo, di ba, paulit-ulit ka? Hindi ko kasi ko pinasabi sa'yo. Kasi baka naman. Ay, ilak. Dito nga siya, kasi din ako naka-area. Dahil nag-CR ako. Gamit ako. Nag-CR siya ako. Nag-CR siya doon. Sabi ko hindi siya. Kasi yung nakita na siya tayo. Sabi ko hindi siya. Sabi ko, kailangan ko naman ko yung pangalan mo. Tapos, tingnan ko yung pangalan niya, nabasa niya yung pangalan, nakabi ko sa kanya, ito ba spelling ng pangalan mo? Sabi niya, oo. Ngayon pina-research ko nga din sa anak ko. Tapos nagkataon, ikaw ba yung nakaano doon pamangkin? Ako, asawa. Pina-research ko sa anak ko, pangalan. Hindi siya matinis. Hindi ko siya kilala, nagsisiyar lang siya sa akin. Ito pamilya niya, galing sa Kasama po yan, no? Negro sila, pati sila sa buwan sa Kasama mo? dito na sila. Ako nagpapakain yan eh. Kanina binigyan ko rin ng pagkain siya, kala ko yung hindi siya kasi tumatanggap po yan ng pagkain, diba? Hindi siya kasi natanggap ng pagkain. Nung naabot man ka diri. Gani, gahulat mamini mo dikto. Nag-negros pa kayo? Oo. Wala na sa kuwan. Pauli na ka. Wala, dami. Ha? Uyog ka pauli ta. Kanina nga nangihingi sa akin damit ko niya. Pauli ta. Kana, Kim? Dili. Kanina nangihingi sa akin damit, hindi ko mabigyan kasi baka mamaya. Ano man kang naabot mo ka dinhi. Kasunod eh. Ha? Ako nagdamig no? Ayaw na matanggapin. Wala ka kailan ako? Dito. Ano, hindi ka na? Puli na ka. Uli. Oo. Uli. Okay na. Ikot ka. Ikot. Ano man, dahil wala kay kwarta. Basta kasama mo pamilya. Sa kabulan ka na mong gipagita. Bako gabayon sa araw. Sakay mo na ang barga mo sila kuno. Ito, ne? Ano, iwanan na kita. Ayaw na. Nandiyan na yung asawa mo ha. Ito, ne? Okay. Salamat, sir. Ito mo na sa kwan. Bye. Hindi ko ninyo. Dito man ko sila. Huwag mo na yung barga. Huwag mo yung barga yun oh. Kaya naman ang galing. Kaya gabidyo ko. Oo. Kaya ako ipakita ito sa... Siya nakakatingin sa Bisaya. Hindi ko siya gumagawa ng Bisaya. Pero pag nagtatanong ako sa kanya, sasagot niya. Pinisan muna namin, sir. Ako, with the PCR ko, kaya ako balanda. May damit ka niya, may damit. Kaya yun, doon sa CR. Samahan ko kayo doon sa CR. May damit yan. Muli na ta? Oo.
Bis ka kayo, dito. uwi ka. May dalaman damit yan. Ito may damit ako dito. Matagal na siya dito, sir? Daw, damit na binigyan ka ng damit. Ayun, binigyan ka ni Kasi May 22 yung ano niyan, yung expected namin na makarating siya sa Negros. Tapos naghintay kami. Hindi siya nakarating. Tinuro ko nga, sabi ko doon siya mag-CR. Saan ba kayo? Makulod ba kayo? Ngayon lang. Ngayon, ano? Sa Negros, sa, hindi. Pero plano lang kayo. Gihulngan. Gihulngan. Oo, nag-aeroplano lang po kami. Kasala niyo. OFW po to. Ano sabi? Pauwi na sana sa amin. Ano sinasabi niya sa akin? Iliwanan lang Sa? May sinasabi siya sa akin. Ako nagpapakay, hindi ako nagpapakay. Hindi ako umaalis. Di ba? Sabi ko nga sa bahay ko, ayaw. Hindi ako umaalis. Hindi ako umaalis dyan kasi baka mamaya ako sa pagkupungan ka. Tama mo. Okay, kaya na ako. Hoy, number ko, pagkaano tawagan mo. Salamat, sir. Ako nagpahatid na rin kayo dito. Tawagin nyo lang para marin kayo. Kung may damit dyan, kahit pasamantala, sabihisan niyo doon sa mga Diba, kanina pa nga kami nag-uusap nito, kay sa inyo. Tayo kasi sinuha ka. Hindi kasi nakani anak ko kasi may trabaho. Dito sa kapalito sa amin dyan. Huwag mo na kami niya. Wala ka na ako Hindi siya basta pagkas tumatang bata. Ha? Nasa balay, nagulat ni mo. Ano ba itong ano na to? Talent sa admin? Building? Ano yan? Kaya lang itong niya na to? Tingnan niyo kung dyan. Yan lang naman ang admin eh. Na, sa kaputi ni mo, na nga nakakalagom. Isang buwan na namin hinahanap. Kita nga na anak ko may ano. May 29 yata. Sa muna doon para ma... Yun na, pinagbatumpo ka na tayo. Samahan mo natin. May damit. Okay lang. Ay, yan.